Hello guys, good evening! Welcome back to my channel. And today, magbi-makeup tutorial tayo guys. Ayun guys, so magta-try ako gawin yung Simply Glam makeup tutorial. So first, of course, walang makeup akong ilagay sa mukha kasi wala. Bagong hilamos ako. So ngayon magpa-primer tayo. Gamitin natin is Nekzlo. Guys, as you can see, may may eyelash extension. So hindi na natin kailangan mag-mascara. So next is foundation. So I'm gonna use this Fit Me. Sana kita niyo guys. Tapos na syempre, lagyan natin ng leeg para hindi tayo magmukhang spatol. Concealer. Ito guys, concealer yung BLK, gagamitin ko. Kasi gusto ko ito super full coverage talaga to. So, konti lang nilalagay mo. Tapos, bibake na tayo. Bibake na natin yung ating face. Magkikilay na muna tayo guys kasi wala akong kilay. Ang pangit. Galing sa Divisoria. Fairness. Gamit ko na siya. Ang ganda na. Maganda na ba? So, ayan. Tapos na tayo. Tanggalin na natin yung bake natin. So, I'm using this angle brush. So, ayan. Next is yung mag-eyebrow na tayo. Okay? So, first, lalagyan ko muna siya ng concealer, guys, yung mata ko. Konting-konti lang, para lang mag-set ng maayos. Gamitin ko is Jaclyn Hill palette. So, ang una kong gagamitin shade na to. Okay, dito tayo mag-start guys sa outer crease. Yung ginamit kong brush guys, parang flat siya na pang outer crease talaga siya. Hulog yung ano ko sa likod. Bruh. Next is, I am gonna use a different brush. Ito yun guys. Parang ano rin, angle brush. And then, I'm gonna use this shape guys. Guys, ito. So, ilalagay natin siya dito sa dito sa kabila. Tapos guys, using the brush na ginamit ko dito, i-blend natin yan guys. I-blend natin yan together dito sa taas. Para malinis talaga siya tingnan. Medyo careful tayo dito sa concealer nito kasi kailangan gamit tayo ng brush. Contour muna tayo. Papayatin ang mukha guys, papayatin.
na ba? So yun, tapos na tayo mag-contour. Mag-nose line naman tayo, guys. Pero pag nag-nose line ako, guys, ang gamit ko is kamay lang. And then, magpa-powder na tayo, guys. So, I'm using BLK. Yan. Favorite ko to, guys. Kasi, matte finish siya. Blush on na tayo. BYS din. Iwan ko. Sano kami mahilig sa BYS. Medyo mahal siya. Pero, carry na kasi. Pang-paste naman yan eh. I'm gonna use this shade. Yung light pink lang guys. Ayan. Ayan. Kita nyo. And then, ito na nga yung highlighter. So, dito lang guys. Dito. Hindi naman na. Ayan. Diba? Tapos, syempre lalagyan natin yung ilalim ng ating eyebrows. Maglalagay tayo dito guys sa ilalim. Ang gagamitin nating shade is yung kung ano yung ginamit ko dito sa outer crease ko. Half lang guys, hindi lahat doon, hindi lahat. Half lang. Tapos yung dito naman sa inner is yung same na eyebrow na ginamit natin sa kabila. So, yan. Tapos na tayo, guys. Maglalagay tayo ng mascara dito sa ilalim. And I'm using this Maybelline. Lipstick naman tayo. So, I'm gonna use this dos ba to? Lipstick. Pinkish siya, guys. Mag-ano na tayo? Setting spray. And I'm using into it. Yan, ang ganda nito, guys. So, ayan, guys. This is my final looks. As you can see, very simple lang siya. Actually, pang party. Pang party kung magkita nyo din yun. So, guys, thank you so much for watching. Sana may natutunan kayo kahit konti. Hindi man ako expert sa pag-makeup, pero mahilig kasi ako manood ng mga makeup tutorials sa YouTube. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe. And, kung may nakikita kayo dito sa my left side nyo yata, yung red butterfly, that's my trademark. As you can see, red butterfly. So, ayan guys, thank you so much again. How do I look, guys? Bye guys.